Yo, what's up mga ka-idol? For today's video mga ka-idol, siyempre mga ka-idol, nagbabalik tayo. For today's video mga ka-idol, siyempre ngayon, malapit na kasi yung 2022 election. Ngayon mga ka-idol, tanungin natin yung mga kapatid natin kung sino yung ibubuto nila for president. Ayan mga ka-idol, siyempre sorbito mga ka-idol kung sinong malakas dito sa sa Mindanao. Ayan mga ka-idol, ito mga ka-idol, tatanungin din natin to kung sino yung ibubuto niya ngayong halalan 2022. Ayan, Chong, sino ibubuto mo ngayong halalan na darating na eleksyon? Baka si BBM. BBM. Ayan, solid BBM ka talaga. BBM. Ayan mga ka-idol, yung bubuto niya ngayong halalan 2022, BBM siya mga ka-idol. Ayun mga ka-idol, survey lang to kung sino ang mas malakas dito sa Mindanao. Kung sino ang maraming boto. Ayan, BBM ka talaga. BBM. Ayan. Ngayon mga ka-idol, alam na natin, BBM. Ngayon mga ka-idol, ayan, tatanungin natin yung kapatid natin na Muslim. Kung sino yung ibubuto niya ngayong election 2020, halalan 2022. Ayan mga ka-idol. Sinong ibubuto mo? Pacquiao! Bakit Pacquiao? Bakit Pacquiao yung ibubuto mo ngayon? Buti yun si Pacquiao kaya wala pang alam, hindi mangurakot yun. Oo, tama, pero Yung mayroong alam, sweeto na yun. pero yung ibubuto mo talaga pagdating sa 2022, sino talaga? Si Pacquiao talaga? Pacquiao talaga ako. Solid Pacquiao ka na, idol? Pacquiao kahit parang kamaw na. Ayan mga ka-idol, alam natin kung sino talaga bubuto niya ngayon. Ayan mga ka-idol, ito mga ka-idol, tanungin natin kung sino yung bubuto niya ngayong halalan 2022. Sino bubuto mo, idol? Pacquiao ba rin? Pacquiao. Pacquiao, ayan, dalawa na yun Pacquiao. Number 1 si Pacquiao dahil yung mahirap, bibigyan niya yung pabahay. Ayan, tama, ayan, solid Pacquiao pala to mga ka-idol. Bali, dalawa na yung natanong natin, si Pacquiao. Dalawa na yung Pacquiao, isa pa yung BBM. Oo. Ayan mga ka-idol, siyempre maghanap pa na tayo ng iba kung tanungin natin. Ito mga ka-idol, siyempre tanungin natin to, bare. Sinong ibubuto mo ngayong halalan 2022? Walang iba kundi si BBM lang. BBM. Okay, dalawa na yung mga ka-idol, dalawa na ang nag-BBM natin, dalawang Pacquiao, dalawa rin BBM. Dalawa na yung mga ka-idol. Siyempre, tayo na yung natin. Ngayon, dalawa na. Yan mga ka-idol, siyempre tanungin natin tong pare ko kung sino bubuto niya. Ayan, pre, sino bubuto mo ngayong halalan 2022? Siyempre, katandem, Sara Duterte at si BBM. BBM. Mindanao yan. Ayan, oo. Astig yan. Ayan mga ka-idol, BBM, bali tatlo na yung BBM natin ngayon. Siyempre, lamang na yung BBM natin, dalawa pa yung Pacquiao. Siyempre mga ka-idol, yung iba, maghanap pa tayo ng pwede natin tanungin kung sino. Ayun mga ka-idol, siyempre mga ka-idol, ito, tanungin natin yung kasama rin natin dito. Ayun mga ka-idol, tanungin kita kung sino yung bubuto mo ngayong halalan 2022. Presidente. BBM. Ayan, BBM din mga ka-idol. Sara. Ayan, yung Vice. Inday Sara Duterte. Sara, wala nang titigil pa sa mga bato-bato kong katawan. Ayan mga ka-idol, maraming BBM talaga mga ka-idol. Malakas si BBM dito sa Mindanao. For the win, for the win. For the win, BBM. Oh. Ayan, thank you. Ayan mga ka-idol, siyempre tanungin to natin mga ka-idol. Ayan, Frank, sino yung bubuto mo ngayong halalan 2022? Bubuto mo. Wala lain ng ibubuto si Bongo. Ayan, Bongbong Marcos ya. Bongbong Marcos din mga ka-idol. Ayan, sulit Bongbong Marcos ka pala, idol. Solid. Ayan mga ka-idol, alam natin sino bubuto niya. Ayan mga ka-idol, siyempre ito mga ka-idol, tanungin din natin yung kasama natin din dito kung sino bibuto niya ngayong election 2022. Presidente mga ka-idol. Idol, so anong bibuto mo? Sino bibuto mo? BBM. Ayan, BBM din mga ka-idol. Talagang malakas si BBM dito. Dito sa sa Mindanao talaga mga ka-idol. Maraming BBM dito. Kunti lang yung yung Pacquiao. Ayan mga ka-idol, ito mga ka-idol, tanungin natin mga ka-idol kung sino buboto niya. Ayan, idol, sino buboto mo ngayong Pacquiao. Ayan, Pacquiao din mga ka-idol. Bali, tatlo na yung Pacquiao natin. Ayun mga ka-idol, siyempre tanungin natin yung kasama rin natin na Muslim, kapatid natin na Muslim, kung sino yung bubuto niya ngayong halalan 2022 na presidente.
Ayan, idol, sinong bubuto mo ngayong halalan 2022? Walang iba buddy kundi si Lene Robredo. Bakit si Lini yung bubuto mo, idol? Kasi napakasarap ng lugaw niya buddy. Wow! Gusto ko yung pagkaluto ng lugaw niya at saka mahal na mahal ko siya. Ayan, kaya wala. Crush na crush ko siya buddy. Kaya wala siya bubuto mo talaga, number 1. Number 1 siya sa puso ko buddy, lalo na nung ang kulay niya kulay pink. Ay, yan talaga yung gusto ng bani kasi yun yung gusto niya ibuto dahil mahal na mahal niya si Lini Robredo. Kaya Lini, wag kang mag-alala, I love you. Ayan. Ayan, thank you. Ayan, Lini Robredo siya. May isa ka boto na kay Lini Robredo mga ka-idol. Kaya, ayan, Lini Robredo.